Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love. Araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, napapakinggan at napapanood nyo na po sa official TikTok at Facebook page ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, pantay-pantay nga ba ang pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak? Mabuti naman at nakadalaw ka, Lucy. Hindi na kita halos makita simula nung mag-migrate kayo sa Amerika. Oo nga, busy talaga. Pero kahit gaano kalayo, Henry, nandito pa rin ang puso ko. At syempre, hindi pwedeng umuwi ako nang hindi binibisita ang paborito kong kababata. Siya nga pala, may dala ko. May lotion at pabango para kay Linda. Alam kong hilig to ng asawa mo. Tapos may chocolates rin para sa mga bata. Ay naku, Lucy. Nag-abala ka pa. Siguradong matutuwa si Linda dito. Nasaan ba siya? Nasa trabaho pa. Sinabi ko na darating ka. Susubukan daw niyang umuwi ng maaga. Ah, ganun ba? Yung mga anak mo, gusto ko makita. Ay, sandali lang. Medyo mahiyain yung mga yun . Renzo! Amira! Kiko! Halika kayo rito sa sala! Lucy, ito ang panganay ko, si Renzo. High school na yan, consistent, honor student. Ito naman si Amira, bunso, active sa school. Laging may contest sa sinasalihan. At ito, si Kiko. Mga anak, bumati kayo kay Tita Lucy. Hello po! Ay, ang cute ninyo. Henry swerte mo.
Buti na lang kay Linda nagmana ang mga anak mo. Ikaw talaga, Lucy. Di ka pa rin nagbabago. Biro lang. O siya, mga anak. Kunin nyo na ang mga merienda sa kusina. Opo. Ikaw naman. Kumusta na ang mga anak mo? My gosh, halos hindi na nga marunong magtagalog. Born and raised talaga sa US. Yung panganay ko, si Gabriel, working student. Kahit nagtatrabaho, hindi pinapabayaan ng grades. Laging may award. Sigurado akong magandang future niya. Ganon din sa Missy, yung bunso ko. Academic achiever din. Aba, ayos ah. Mukhang maayos mo talaga napalaki. Dapat. You know what? Na-imagine ko na nga sarili ko pagtanda. Relax na lang. Sila nang bahala sa akin. Uupo na lang ako sa bahay. Higop-higop ng tea. Iba ka na talaga, Lucy. Malayo na ang narating mo. Nagsikap lang. Ay! Ito na palang merienda. My gosh! Namiss ko talagang pagkain dito sa Pilipinas. Empanada po, Tita Lucy. Tsaka eto po yung suka. Ito naman po yung juice. Oh my gosh! Kiko! Ano ba naman yan? My God! Nadumihan yung bag ko. Henry, alam mo ba kung how much to? Limited edition pa naman. Kiko, mag-sorry ka sa Tita Lucy mo. Pasensya na po. Hindi ko po sinasadya. My gosh. Iho, hindi naman nababayaran ng sorry ang ganitong bag. Naku, Lucy. Pasensya ka na talaga, ha? Wala na. Diyan na yan. Sa susunod mag-ingat ka na lang. Buti na lang at kaibigan ko ang papa mo. Pasensya na po talaga. Renzo, kumuha ka muna ng pamunas. Kiko, pumasok ka na muna sa kwarto mo. Opo. Dear love, ako si Kiko. Tatlo kaming magkakapatid. Si Kuya Renzo, paborito ni nanay. Kamukha raw kasi ni tatay nung binata pa. Si Almira, paborito ni Papa. Bunsong babae, mas madaling mahalin. Ako? Di ko alam. Bata pa lang ako, ramdam ko na. Iba ang tingin nila sa akin. Parang may mali, kahit wala naman. Natapunan ko ng Diyos ang bag ni Tita Lucy. Binugbog ako ni Papa. Doon ko unang naisip, baka hindi niya talaga ako gusto. Pero sinabi ko sa sarili ko, normal lang yun. Disiplina lang. Ganon siguro ang pagmamahal. Hanggang kolehiyo, bantay sarado pa rin ako. Laging may puna, laging may paalala na ako raw ang walang pag-asa. Hindi rin naman ako magaling, lalo na't ang kursong kinuha ko. Hindi ko gusto. Pinili ko lang dahil gusto ni Papa. Sa pagkainan, tahimik lang ako. Sa mga kwento ng tagumpay, tagapakinig lang ako. Pero kapag may kapalpakan, Ma, nakauwi na po ako. O buti naman. Sakto kakain na tayo. Ano po? Kawaan ka. Ay, maupo ka muna. Renzo! Almira! Kain na! Wala pa po si Papa? Wala pa. Pag uwi galing Divisoria, nagpalit lang ng damit tapos umalis ulit. Kumain na po ba siya? Hindi ko na naitanong, ang bilis kasi. Sige po, ipagtatabi ko na lang siya ng ulam. Kuya, bago ba yung phone case mo? Oo. Bigay ni Papa. Kanina lang yata binili. Ayos, ang ganda. Oo nga eh. Sabi ko kasi sira na yung luma ko. Buti na lang nakakita siya. Ikaw naman Almira. Bago rin yata ang suot mo. Opo, kuya. Pasalubong din po ni Papa sa akin. Wow! May shopping spree pala. Baka meron ka din. Oo nga, baka nga. Teka lang po, kuya. Sisilipin ko po yung paper bag na dala ni Papa. Ay, wala nang laman. Hayaan mo na. Baka nakalimutan lang. Wala rin namang para sa akin. Kaya siya. Kumain na bago pa lumamig ang pagkain. Pakiramdam ko,
wala talaga kaming koneksyon ni Papa. Kapag kaming dalawa lang sa bahay, bihira niya akong kausapin. Walang kamustahan. Walang tanong kung pagod ba ako o may problema. Pag-aaral lang. Kapag mataas ang grado ko, tahimik siya. Pero kapag mababa, doon siya nagsasalita. At hindi yun boses ng pag-aalala, kundi galit. Sanay na rin ako na ako ang laging walang pasalubong. Walang bago, walang espesyal. Kaya natuto akong dumiskarte mag-isa. Raket dito, raket doon. Hindi para magyabang, hindi para magluho. Gusto ko lang maramdaman na minsan hindi ako napag-iiwanan. Pero tinatago ko lahat. Kay Mama, sa mga kapatid ko. Tahimik lang ako. Hanggang sa isang araw, nahuli ako ni Papa. Saan ka galing? Pa, bakit gising pa po kayo? Sagutin mo ko. Saan ka galing? May inasikaso lang po. Pa! Sinungaling! Nakita ka ng kapitbahay. Parking boy ka na pala ngayon. Papa, ginagawa ko lang po yun para may... Di ba ang sabi ko sa'yo, mag-aral ka? Ano to? Puro bagsak! Ito ba nag-aaral? Hindi ko naman po gusto yung kursong to. Sumasagot ka ba? Ha? Sumasagot ka? Tama na po! Henry! Ano ba? Ano ba yan? Tama na ho. Tama na ho. Kuya! Wala akong napapala sa'yo kung di ka hihiyan! Anak! Totoo ba na parking boy ka? Gusto ko lang din naman po magkaroon ng bagong gamit. Kasi hindi niyo naman ako binibigyan eh. Naawa na ako sa sarili ko. Kawawa! Kita ko pinapakain ka namin! Pa, Pinag-aaral! pa, ang puso nyo. Kamamatay kita, Kiko! Henry! Tama na! Kiko, pumasok ka na muna sa kwarto mo! Hindi na yun ang huli naming pagtatalo ni Papa. Nasundan pa ng mas matindi. Walang paliwanag. Walang pagkakataong marinig. Hanggang sa dumating sa puntong, hindi ko na kinaya. Mahal ko si Papa. At siguro dahil mahal ko siya, ako na ang umalis. Lumayas ako. Pinutol ko ang lahat ng ugnayan. Hindi madali. May mga gabing gutom. May mga araw na gusto ko nang bumalik. Pero hindi ko ginawa. Mas masakit isipin na hindi rin nila ako hinanap. Ngayon, maayos na ang buhay ko. Tahimik. Pero minsan, napapanaginipan ko pa rin siya. Si Papa. Wala na akong balak lumingon. Baka hindi na rin niya ako gustong makita. Baka mas mabuti ng ganito. Hanggang sa isang araw, may tumawag. Kiko, may tumatawag sa'yo. Landline. Sa akin? Sino naman? Hello? Kuya, si Almira to. Please, huwag mong ibababa. Paano mo ako nahanap? Matagal na kitang hinahanap, kuya. Yun ang muna kailangan mong malaman. Anong kailangan mo? Kuya, galit ka po ba sa akin? Ha? Bakit naman? Baka kasi umalis ka dahil wala kaming nagawa noon. Hindi ka namin na ipagtanggol. Hindi ako galit sa'yo. Sa inyo. Kuya! Kung tungkol to kay Papa, huwag na. Hindi ako uuwi. Kuya, may demensya na si Papa. Hindi na siya makalakad. Minsan, hindi na niya kami kilala. Pero
Pero alam mo kung anong malinaw sa kanya? Ikaw. Ikaw. Pangalan mo. Araw-araw kanyang hinahanap, kuya. Kuya. Uwi ka na, please. Kuya! Almira, Mama! Mama, si Kuya! Kiko, ikaw ba talaga yan? ma, Ilang taon, anak? Ilang taon? pasensya na po. Hinanap ka namin. Pero nung tumagal, inisip namin baka kailangan mo lang talagang mabuhay mag-isa. At mukhang kinaya mo. Ma, patawad. Kung may dapat kang kausapin, nasa kwarto mo ang papa mo. Sino yan? Linda! Linda, may tao ba? Linda, palayasin mo! Kiko? Kiko! Anak! Ikaw ba yan? Opo, pa. Ako po. Kiko! Kiko, saan ka galing? Kanina pa kita hinihintay. Galing ka ba sa eskwela? Bakit ang tagal mo? Oh, anak, gutom ka na ba? Ay, Linda! Linda! Ipagluto mo si Kiko! Nakauwi na siya! Pa, pasensya na po, ha. Pasensya na po sa lahat. Huwag ka nang aalis, ha? Dito ka lang. Dear love, bilang gitnang anak, sanay akong hindi napapansin. Hindi panganay na ipinagmamalaki, hindi bunso na inaalagaan. Kaya siguro mas sinanap ko kay Papa yung yakap na hindi lang para sa akin. Akala ko, galit ang dala ko pag-uwi. Hindi pala. Noong yakapin niya ako bago siya tuluyang magpaalam, doon ko naintindihan. Minsan, ang mga ama hindi marunong magsabi ng mahal kita. Pero hindi ibig sabihin, hindi sila nagmamahal. At bago pa mahuli ang lahat, nakita ko na ang matagal ko nang hinahanap. Ang matawag na anak. Lagi kong sinasabi na, life is short and we make the most out of it habang nandyan pa yung mga mahal natin sa buhay, habang nandyan pa yung mga magulang natin. I-treasure natin, gawin natin good yung mga memories kasi hindi yun permanente. And I think kabaliktaran ito nung lagi kong pinaniniwalaan. Ganon rin yung mga anak natin, perhaps. Mapagitna man sila katulad ni Kiko, katulad ni Amira na bunso, or panganay ka man. Katulad ng mga magulang natin, they only live once. So, sa mga magulang na nakikinig ngayon, iba-iba man tayo ng definasyon ng pag-ibig, iba-iba man tayo ng definasyon ng pagmamahal, sikapin sana natin na ibigay yung pagmamahal accordingly doon sa mga anak natin.
Because kung ano man yung naramdaman dito ni Kiko, I think it's valid. Kasi naiparamdam sa kanya na unfair. Nakita niya kung paano ibigay sa iba yung mga dapat sana ibinibigay din sa kanya. Pero Kiko, sana sa mga katulad mo na nakikinig sa atin ngayon, na nararamdaman kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon bilang isang gitnang anak, wag sana itong maging rason para magtanim ka ng galit puot sa mga magulang mo, kundi magsilbi itong inspirasyon para pagbutihin mo sa buhay. Dahil for now, siguro hindi ka nakikita ng tatay mo na bida ka. Pero patunayan mo sa sarili mo na deserve mo yung seat na yan at deserve mo yung atensyon na yan. Na hindi sila nasasaktan or nang hindi ka nananapak ng ibang tao. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento natin sa Dear Love. Magbabalik po ako. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo.
mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa.
Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba ang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize? Totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Ano ba bang kailangan mo para matauhan ka? Umuwi na pala ng Pilipinas yung babae tapos nagsasama na sila? Bakit di sinisiksik mo pa yung sarili mo kay Nate? Kailangan niya ako, ate.
Kaibigan niya naman ako eh. Hindi ginagawa na magkaibigan lang yung nangyayari sa inyo, okay? Isiksik mo yan dyan sa kukote mo! Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso, mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Diyos Maray na aldaw sa Indogabos. Good morning, Metro and Mega Manila. As always, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon like super legit and all. Whatever it is, kung ano man yung drama ng buhay ninyo o kung happy ending man yung dramang pinagdadaanan ninyo o pinagdadaanan nyo pa rin, I hope nasa mabuti kayong kalagayan ngayon like super legit and all. At kung hindi naman, okay lang yan, hindi ka nag-iisa, kabisyo. Diba? Marami tayong nagdadrama. At marami tayong talo sa drama natin and all. But more importantly, we always show up every day regardless kung ano yung magiging resulta ng drama natin. And we continue to fight. We continue to show up. Dahil dun pa lang, ay paldong-paldo ka na talaga, kabisyo. Ay, nako. Pero kabisyo, maiba lang ako, no? Meron ka bang mga kakilala or at least may kaibigan ka bang ang special talent ay magmahal? Oo, magmahal kahit alam niyang red flag na ito. Ay nako, mga kaibigan mo ang special talent ay magbulag-bulagan, magbingi-bingihan at higit sa lahat ay magtanga-tangahan pagdating sa usaping pag-ibig. Yung tipong harap-harapan ka ng niloloko, harap-harapan ka na ngang ipinagpapalit sa iba. Ano, think positive pa rin? Look at the brighter side pa din? Ay talaga namang kabisyo, no? Sinasabi ko sa inyo like super legit and all, special talent talaga yan. At kung may mga kakilala kayong ganito, mga kaibigan, kapamilya ninyo, mahal sa buhay, kumusta sila ngayon? Kumusta sila ngayon at kumusta ka sa kanila? Kung minsan kabisyo, no, pinagtatawanan lang natin pero nakakairita, nakakainis yung mga ganitong klaseng tao kasi parang cycle, paulit-ulit mo lang sinasabi, ito yung gagawin mo, iwasan mo na yan, huwag ka nang magpaka-ob-ob dyan. 'Di ba? Pero sasabihin niya iiyak lang. 'Di ba? Proseso yan, iiyak, 'di ba? Tapos hindi ko na kasi talaga alam, ganito kasi talaga ako. After 2 days, 3 days, ando na naman siya na para bang niyayakap niya na teddy bear yung isang flagpole na may umawagayway na red flag. Ay nako, tapos masasabi na lang natin kabis kung di lang talaga kita kaibigan. Ang tagal na kitang iniwan. Kung di lang talaga kita kadugo, ang tagal na kitang iniwan sa sobrang katahang mo. Ay nako, pero may mga ganyan talagang tao. Aminin po natin, kaya nga napaka-magical ng pag-ibig. Yung mga matatalino ay nagiging tanga-tangahan pagdating dito. Yung mga malilinaw yung mata ay nagiging bulag. Yan, pagdating dito. Unexplainable talaga ang hiwaga ng pag-ibig, no? Ay nako, basta ewan ko, basta ayoko nang yumayakap sa red flag. Dahil ako yung red flag. O siya mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all. At sa aking pagbabalik po ay ang kabuuan ng ating drama. Ipi-play na natin yan agad-agad mga kabisyo sa aking pagbabalik. For na mga kabisyo, patuloy pa rin po kayong nakikinig sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio Music that makes you feel good Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good Love Radio Music that
Shake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Pasok ko na. Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. Sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. Sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo eh, pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Monday
Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na. Dear love, susugal ka ba sa isang taong mahal mo kahit alam mong mas mapula pa sa pimples mong namumula ang pagka-red flag niya? Kabisyo, hindi lahat ng laban ay dapat ipanalo. At hindi lahat ng pagmamahal ay dapat ipaglaban. Pero bakit may mga taong mas pinipiling manatili sa isang relasyong apakagulo, apakasakit, at walang kasiguraduhan? Dahil ba sa pag-ibig? O dahil umaasa silang balang araw, magbabago ang lahat? Kabisyo, kailan mo masasabi na ang baka sakali ay hindi na talaga pag-asa, kundi isa ng katangahan? Kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Simp. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami. Kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami. Kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot.
araw-araw sa Love Radio. Kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, bakit may mga taong apakatalino naman pero pagdating sa usaping pag-ibig, parang nagmimistulang tanga? Normal ba talaga ito kapag ikaw umiibig? Ano yan? Bakit parang ang dami naman masyado ng baon mong pagkain? Ibibigay ko kasi kay Sir Nate tong isa. Sinong Sir Nate? Yung katrabaho ko, ate. Bibigay ko to sa kanya para magpasalamat sa pagtulong niya sa akin kahapon. Nagka-aberya kasi kahapon sa site, tapos tinulungan niya ako. Ang bait niya nga Halatang magaling talaga siyang makisama. Mukha nga. Parang crush mo na nga Lo, si ate naman. Masaya lang ako na tinulungan niya ako. Yun lang yun. Sus, kilala kita, Marga. Hindi ka mag-e-effort ng ganyan kung magpapasalamat ka lang. Ate naman Hindi ka naman na bata. Alam mo na yung ginagawa mo. Huwag na lang tatanga-tanga, okay? Baka maulit na naman yung pagwawalwal mo noon matapos ka lokohin ng ex mong mukhang paa. Grabe ka naman, ate. Ay, sorry. Mukhang ingrown pala. Ang OA naman? O bakit? Huwag mo sabihin nasasaktan ka pa para sa bungol na yon. Ibabalik talaga kita sa kanya kung ganun ka pa rin kasyunga. Ate naman, nagmamagandang loob lang talaga ako kay Sir Nate. Napunta ka naman agad sa usapang ex. Kumalma ka muna, okay? Paano ko kakalma? May history ka na nga ng kabobohan sa pag-ibig. Witness ako sa lahat ng yon. Baka nakakalimot ka. Ate naman, ang aga-aga yung bunganga mo. Totoo naman sinasabi ko. Sorry na, ate. Aga mo naman kasi ako i-judge. Nakikipagkaibigan pa nga lang ako Alam ko. Pero ingatan mo naman yung sarili mo. Huwag kang basta-basta nagpapadala sa pinapakitang kabutihan sa'yo ng iba. Baka naman pinakitaan ka lang ng basic human decency, mahal mo na agad. Ay, umay na ako sa mga ganyang tao. Huwag ka nang gumaya, pwede? Ay, palong-palo ang hugot ni ate May mga nagkagusto na ba sa'yo dahil sa basic human decency na pinapakita mo, Wala. O, wala naman pala So, dapat, di mo yun inaalala sa akin. Kaya ko naman kontrolin tong emosyon ko. Sana nga kaya mo. Sa pagkakakilala ko sa'yo, napakarupok mo, Marga. Kaya sana lang kung sino man yung Nate na yan, hindi siya maging isa sa mga magpapaiyak sa'yo. Promise, ate, hindi na ako iiyak sa ganong klase ng lalaki. At kung may papapasukin man ulit ako sa buhay ko, sisiguraduhin ko nang hindi ako masasaktan gaya ng dati. Gawin mo, hindi yung puro salita ka lang. Basta ibibigay ko lang to kay Nate bilang pasasalamat. Kung magiging magkaibigan kami, edi mas maganda. Ewan ko sa'yo. Sa susunod na magpakatanga ka, wala ka na talagang pag-asa. Hindi na yun mangyayari, ate. Kahit kailan. Dear Love, ako si Marga. Isang dakilang utu-uto. Aminado naman ako sa part na yun kasi madali talaga akong ma-fall sa mga lalaki. Maging sweet lang at mabait sa akin ng konti, hulog na ako. Sa sobrang tiwala ko sa first boyfriend ko, binigay ko sa kanya lahat. To the point na kahit pera, nagbibigay ako sa kanya para matulungan siya sa mga problema niya. Lagi akong nag-e-effort para sa mga pricey na regalo kasi gusto ko siyang mapasaya. Pero sa huli, ipinagpalit lang ako sa iba. Sir Nate, pauwi ka na ba? Oo. Bakit? Sasabay ka ba? Pwede ba, sir? Pwede naman. Dami pa naman ng mga pasahero ngayon. Baka mahirapan kang makasakay. Thank you, sir. Ang bait mo talaga sa akin. Ganito lang talaga ako. Kaya masanay ka na. Swerte ng girlfriend mo sa'yo, sir. Ilang taon na pala kayo? 6 years. Wow, grabe ang tagal na nga. Ang bait niyo siguro. Magkasundo kayo, no? Kaya umabot kayo ng 6 years. Hindi rin.
Wala namang perfect na relationship. May pag-aawayan pa rin talaga o hindi pagkakasunduan minsan. Ikaw ba? Wala ka pa rin bang boyfriend? Wala pa rin eh. Pero dati meron naman. Meron, sir. Pero pwede bang wag na lang natin siya pag-usapan? medyo hindi kasi maganda yung kinahinatnan. No worries, gets ko naman. O ano, sakay ka na? Saan ako uupo? Kung saan ka komportable. Wala namang kaso sa akin kahit gawin mo akong driver. Kung gusto mo sa likod, sige lang. Okay lang ba sa harap, sir? Oo naman. Wala namang ibang uupo ron. Thank you, sir. Nagmamadali ka ba umuwi? Hindi naman, sir. Mamaya na tayo umalis. Bakit? Gusto ko lang muna huminga sandali bago umuwi. Kaya pala hindi ka umaalis ka agad kahit nandito ka na sa parking area. Oo. Nagpapagpag lang ako ng stress. Lalo na ngayon, pagod sa trabaho. Tapos di pa kami okay ng girlfriend ko. Nag-away kayo, sir? Huwag mo na nga akong tawaging, sir. Nate na lang. Tayong dalawa lang naman nandito. Tsaka ka na magpaka-professional pag nasa trabaho tayo. Okay, kung yan gusto mo. Gusto mo ba i-share yung problema mo? Di ko na lang ikukwento lahat pero matagal ko na kasing gustong pakasalan ng girlfriend ko. Kaso tuwing tinatanong ko siya tungkol dun, parang hindi pa rin siya handa. 6 years na kami. Gusto ko na mag-settle doon, pero wala eh. Parang ayaw pa niya. Baka hindi pa talaga siya ready magpakasal. Sa tagal na namin, hindi pa rin siya ready. 30 na ako. Gusto ko na makabuo ng sarili kong pamilya. Nasaan ba yung girlfriend mo? Nasa New Zealand. Pero uuwi na siya this year. Ilang buwan na lang hihintayin ko. Yun naman pala eh. Konting tiis na lang. Ewan ko. Pero hindi na ako na-exit sa pag-uwi niya. Sa tingin ko kasi, mauwi lang ulit kami sa away. Pero mahal mo pa rin siya, di ba? Oo naman. Kalokohan naman kung sasabihin kong hindi na. Hindi naman basta nawawala yun. Bakit ikaw? Mabilis ba mawala yung pagmamahal mo sa isang tao? Hindi. Yun naman pala eh. Ganon din ako. Kaya hindi ko itinatanggi na mahal ko pa rin ang girlfriend ko. Kahit na ilang beses na ako nakatanggap ng rejection mula sa kanya, wala pa rin magbabago. Doon nagsimula ang pagiging close namin ni Nate. Madalas na kaming magkausap, sabay umuwi, at minsan nagkakayayaan pang kumain sa labas o uminom ng kaming dalawa lang. Sa akin siya madalas naglalabas ng sama ng loob niya pag may misunderstanding sila ng girlfriend niya. Ginagawa ko lahat para mapagaan loob ni Nate. Minsan, pinupuntahan ko pa siya sa bahay niya para dalan ng pagkain at i-comfort. Sa point na yon, wala na akong ibang gustong gawin kundi ang mapasaya siya. Wala na akong pakialam noon kahit wala na kaming boundaries. Basta ang alam ko, kailangan ako ni Nate. Marga? Anong ginagawa mo dyan sa kusina? Katatapos ko lang magluto ng breakfast. Gutom ka na ba? Upo ka na. Wait. Dito ka natulog? Oo, binantayan kita kagabi kasi lasing na lasing ka na nung pinuntahan kita sa bar. Di ba tinawagan mo ako para iuwi ka? Pagdating natin dito, halos gumapang ka na sa sahig kaya paano kita iiwan? Nakailang suka ka pa nga eh. Kaya ba iba na yung suot kong damit? Hindi mo ba naaalala yung nangyari kagabi? Naaalala ko naman. Hinatid mo lang ako tapos akala ko uuwi ka na. Wait! Kagabi! Oo, may ginawa ka sa akin kagabi. Pero hayaan mo na yun. Di naman yung big deal sa akin. Sure ka? May nangyari ba sa atin? Oo. Naku, sorry. Hindi ko na nakontrol yung sarili ko kagabi sa sobrang kalasingan. Wala yun, hayaan mo na. Okay lang naman. Hindi ka ba magagalit na parang nag-take advantage ako sa'yo? Hindi. As long as hindi mo naman pinagsisisihan yung ginawa mo. Wow! Kinabahan ako dun ha. Akala ko talaga magagalit ka ng malala sa akin. Hindi ako magagalit sa'yo. Okay lang talaga. Tsaka pareho naman natin ginusto yun. So, wala tayong problema. Hindi ko kailangan mag-sorry sa nangyari. Hindi nga, ano ka ba? Okay lang talaga. Pero alam mo naman na may girlfriend ako, di ba? Oo. Inaalala mo ba na baka mag-demand ako ng atensyon mula sa'yo? Huwag kang mag-alala. Walang ganun. Nire-respeto ko yung relasyon nyo ng girlfriend mo. Hindi kita agawin sa kanya.
pwede naman nating kalimutan na lang yung nangyari sa atin. Ganun lang kadali sa'yo? Ayoko lang na ginagawa pang komplikado yung mga bagay-bagay. Tsaka malinaw naman sa akin na magkaibigan lang tayo. Sorry para kasing ang abusado ng dating ko. Sa'yo na nga ako madalas mag-rant tapos ganito pa. Hindi naman ako nagre-reklamo. Ginusto ko rin naman to. Gusto kong maging mabuting kaibigan sa'yo. At kung hanggang dito lang ako, tanggap ko naman yun. Hindi ko goal na maging third party sa inyo ng girlfriend mo. Napakabait mo, alam mo ba yon? Kung gugustuhin mo lang talaga na magka-boyfriend ka, hindi naman imposible. Hindi ka mahirap magustuhan. Hindi ko pa naman kailangan ng boyfriend ngayon. Okay na sa akin na may kaibigan ako. Salamat, Marga. Sobrang na-appreciate ko yung ginagawa mo para sa akin. Isang sabi ko lang, nandiyan ka na kaagad. Hindi ka nagdadalawang isip. Minsan tuloy, nahihiya na ako sa'yo. Ha? Huwag ka mahiya, ano ka ba? Kaya nga tayo magkaibigan, 'di ba? Gagawin ko lahat ng kaya kong gawin para sa'yo. Pero, hindi ko papalitan yung girlfriend mo. Sa sobrang kagustuhan ko na maging okay kami ni Nate at palagi pa rin kaming magkasama, pumayag ako na may mangyari pa ulit sa aming dalawa. Hanggang sa nasundan pa ng nasundan. At hindi ko na namamalayan na lumalaki na pala yung nagagawa naming kasalanan. Hanggang sa umuwi na nga ng Pilipinas yung girlfriend niyang nurse sa New Zealand. Maganda siya, mapera at kagalang-galang, kaya hindi nakakapagtakang nagustuhan siya ni Nate. Nalaman ko rin na nag-propose na si Nate sa kanya, pero tinanggihan pa rin siya sa kabila ng lahat ng effort na inilaan niya. Ano? May nangyari sa inyo nung Nate na yon? Ang bihira ka naman, Marga. Ayang ka na naman eh. Ate, mahal ko na siya. Hindi ko naman kayang pigilan tong nararamdaman ko eh. Kaya mong pigilan yan, tanga. Gusto mo lang din talaga na nilalandi ka ng lalaking yon kahit alam mo may girlfriend na. Ay, boba! Ano ba klaseng utak meron ka? Pinagsabihan na kita pero hindi ka pa rin nakinig. Sorry, ate. Sorry ka ng sorry pero hindi ka pa rin naman nagtitino. Sa tingin mo ba para sa akin yung mga sinasabi ko sa'yo? Mas mahalaga sa akin yung kapakanan mo. Kasi alam ko masasaktan ka na naman ng sobra pag hindi ka pinili ng lalaking kinababaliwan mo, Marga! Ano pa bang kailangan mo para matauhan ka? Umuwi na pala ng Pilipinas yung babae tapos nagsasama na sila? Bakit isinisiksik mo pa yung sarili mo kay Nate? Kailangan niya ako, ate. Kaibigan niya naman ako eh. May kaibigan pa... Hindi ginagawa na magkaibigan lang yung nangyayari sa inyo, okay? Isiksik mo yan dyan sa kukote mo! Sabi niya kasi nalilito na siya ngayon. Dati sigurado siyang yung girlfriend niya yung mahal niya. Pero ngayon, hindi niya na ako kayang mawala sa buhay niya. Ibig sabihin, nagiging importante na rin ako para sa kanya, ate. Ang tanga mo! Sobrang tanga mo! Hindi ka niya mahal. At mas lalong hindi siya nalilito. Alam mo kung ano yung totoo? Gusto niya ng security, image, at 6-year investment sa babaeng yon. Pero gusto niya rin yung excitement at emotional escape na nakukuha niya mula sa'yo. Kung talagang mahalaga ka sa kanya, makikipag-break muna siya sa girlfriend niya bago kanya i-pursue. Pero hindi eh! Nag-propose na nga sa girlfriend, di ba? Ano pang hindi mo nagigit sa ginawa niya? Eh, kinailangan na daw kasi niyang gawin yun dahil nga ang tagal na nila. Ay, naku, Marga! Mag-isip-isip ka nga! Wala namang nanutok ng baril sa kanya para mag-propose dun sa babae. Ginawa niya yung kasi yun ang gusto niyang makasama habang buhay, hindi ikaw. Gusto niya lang yung convenience na naibibigay mo sa kanya, yun lang yun. Nagsorry naman siya sa akin, ate. Humingi siya ng tawad kasi tinuloy pa rin niya yung proposal. Paulit-ulit nga siya nagsorry sa akin kaya alam kong nahihirapan din talaga siya. Nagsorry siya, hindi para sa'yo. Ginawa niya yun para gumaan ang loob niya dahil alam niyang nasasaktan ka rin niya. Kaya please lang, gumising ka na sa katangahang yan. Huwag ka nang umasa sa ganung klaseng lalaki. Dear Love, nakinig ako kay ate. Lumipat ako ng trabaho para lumayo na kay Nate. Di ko na rin sinagot mga tawag at messages niya. Hanggang sa blinak ko na siya. Unti-unti ko rin siyang kinalimutan.
Naging aral sa akin yung 2 beses na nagpakatanga ako sa lalaki. Hihintayin ko na lang yung nakalaan talaga para sa akin. At never ko nang isisiksik ang sarili ko sa isang lalaki para lang magkaroon ako ng halaga. Pagkatapos ng ikalawang heartbreak ko, na-realize ko na hindi naman nakakahiya magmahal ng totoo. Pero hindi rin tama na ubusin mo ang sarili mo para sa taong hindi naman kayang suklian ang pagmamahal na deserve mo. Kabisyo, hindi sapat ang sabihing mahal ka rin. Dapat ikaw lang yung mahal. Kung hindi ka naman kayang piliin ng buo at panindigan ng malinaw, respeto dapat sa sarili ang mangibabaw. Alam mo, Marga, inis na inis ako sa'yo. Inis na inis ako sa'yo. Bakit sinisiksik mo yung sarili mo sa mga taong hindi naman nakikita yung halaga mo? I think you're beautiful. I think you're smart. And you deserve a person na tanggap yung kabaklaan mo, yung kabadingan mo, yung bigay na bigay ka, at hindi titingnan yun bilang isang advantage sa kanila. Hindi yun iti-take advantage sa kanila. Bagkus titingnan nila yun as your strength. 'Di ba? At papahalagahan nila 'yun. Tama yung ginawa mo, no? At na lumayo diyan dahil totoo. Ang tanga mo na sa lagay na 'yan. Kaya kung minsan, kabisyo, pahalagahan natin yung mga katulad ng ate ni Marga. Hindi sila yung tunay na kalaban. Masakit silang magsalita, pero ang totoong nagmamahal sa atin are those people na nire-real talk talaga tayo sa mga ginagawa natin. 'Di ba? Katulad nung kay Marga ngayon. At the end of the day, mga kabisyo, it all boils down sa pagmamahal sa sarili. Hindi masama na mahalin at pahalagahan yung sarili natin. Dahil dito mas nakikita natin ang totoong definasyon ng pag-ibig kapag pinapahalagahan natin yung sarili natin. And with that, we also attract the people na papahalagahan din tayo. Kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ay, hindi na. Okay. Ay, naka-live ba? Ayan, naka-live. Alam nyo, mga kabisyo, perhaps dadaan talaga tayo sa phase na magpapakatanga tayo, 'di ba? Dadaan tayo sa phase na magiging bulag tayo sa mga magiging bulag tayo sa relasyon na meron tayo sa taong minamahal natin. But kung may oras ka sa pagpapakatanga, dapat may oras ka rin para gumising sa pagiging delulo mo. Dahil ang lubos na maaapektuhan talaga dito ay ang sarili mo. Sinisira mo yung sarili mo, 'di ba? Kapag ginagawa mong parang Netflix yung sarili mo na pwedeng multiple users, naku, parang mas pinapababa mo yung value mo. At alam natin yan, kabisyo, no? Basic yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kapag mababa ang value mo sa isang tao or sa iba, no? Sa ibang tao, bukod sa ang tingin nila sa'yo mababa, they have this pre-assumption na parang madali lang ito makuha. Hindi ka nila papahalagahan. Hindi nila papahalagahan yung puso mo. No, ang pangit pa naman diyan, yung mga katulad ni Marga, yung baklang-baklang magbigay, yung bigay ng bigay talaga. They are the people na longing talaga for kindness. They are longing for a true love kasi alam nila yung pakiramdam na maiwan, pagdamutan, at higit sa lahat ipagpalit. Kaya nakakalungkot, no? Nakakalungkot na binababa natin yung standards natin para tanggapin tayo ng ibang tao. And it's sad because nangyayari po yan. Pero ako, sa aking palagay, wag po. Ang isang heartbreak or ang isang failed relationship, hindi po ito rason para ibaba mo yung standards mo, para ibaba mo yung sarili mo so that the next person in line ay tanggapin ka. No. Kasi ang tunay na pag-ibig, kabisyo, tanggap yung standards na binibigay mo sa kanya. 'Di ba?
tanggap ka sa kung sino ka, tanggap ka sa kung sino o kung ano yung hinahanap mo. And more than that, yung ito kasing nakita ko kay Marga yung sobrang mapagbigay na take advantage siya ng mga tao, 'di ba, ng mga lalaki. Kapag ako naniniwala ako based on experience, kapag dumating na yung taong sa tingin mo mahal ka talaga, yung ipinamimigay mong ganon, yung pagiging generous mo, hindi nila yun iti-take as or hindi nila iti-take advantage yun. Bagkus they will even tell you that, hey, lahat ng sobra ay masama. Na bakit mo ba ito ginagawa? 'Di ba? These people would actually give you an impact para mag-reflect ka sa sarili mo. Oo nga, no, ba't ako bigay ng bigay? Ano nga bang purpose ko? Ba't ako nabigay ng bigay? Hindi po masama magbigay. Actually, okay nga yung nagbibigay ka. Pero tama, lahat ng sobra masama po. And when that time comes na ma-realize mo sa sarili mo, pina-realize sa'yo ng taong yun na, oo nga, no, anong purpose mo? Bakit ka bigay ng bigay kahit hindi naman nila hinihingi? If your purpose is to please the people around you, then it's wrong. 'Di ba? Kasi ang pagbibigay is tinitibok dapat yan ang puso mo 'di ba? It is something na binibigay mo not because you're asking for a kapalit. Binibigay ko to sa iyo, ang kapalit nito dapat ma-please kita, irespeto mo ko and all. Sa usaping pag-ibig parang pangit yung ganun. Kasi parang magiging singilan na lang ito. Ay nako, kapag niloko ka once, huwag mo na balikan yon, mga ganon. Tapos kapag nakitaan mo na ng red flag, okay, nandun na tayo, hindi mo agad-agad hindi mo agad-agad maiwan. 'Di ba? But try to surround yourself with people that would give you a constructive feedback sa kung ano na yung nangyayari sa buhay mo. Because, alam mo, para sa ibang, usaping pag-ibig lang yan, di makapag-break. Alam mo, ay nako broski, ang laki ng effect niyan sa sarili mo, sa trabaho mo, 'di ba, sa pang-araw-araw mong ginagawa. Imaginein mo, tingnan mo, bakit ka bad mood ngayon sa trabaho mo? Because of that. 'Di ba? It would also reflect, halimbawa, naghahanap ka ng trabaho dahil pinababa mo yung value mo, 'di ba? Hindi mo na alam yung worth mo ngayon na parang, sige, okay na to po. O sige, basta matanggap lang ako sa trabaho, okay na to. Well, in fact, you're more than that, 'di ba? At magsisimula yung appreciation mo sa sarili mo sa'yo, ikaw. Ikaw 'yun. So appreciate yourself more. Don't try to, don't stress yourself pleasing other people, pleasing the society, because hindi mo talaga sila mapiplease. At kapag ginawa mo 'yon, kapag sinentro mo yung purpose mo, why you're giving, why you're so generous, just to please the society, ay nako broski, mauubos ka. Sinasabi ko sa'yo, mauubos ka talaga. Give because that's what your heart desire, or yan yung sinasabi ng puso mo. Give, but at the same time, put some boundary. 'Di ba? Kasi ang pagbibigay minsan, lagi natin sinasabi, ay, pagbibigay, kindness yan, maibabalik din yan sa atin. Hey, wait lang. Ang pagbibigay, sometimes, nagiging kasalanan yan kapag kinukonsinti mo na yung isang tao. 'Di ba? Kapag yung pagbibigay mo na yan, nagiging dahilan na para matutong mag-take advantage yung isang tao. 'Di ba? So, try to re-evaluate. Bakit ka nga ba mapagbigay din ngayon? At walang masama kapag inuuna po natin yung ating mga sarili. No? Wala pong masama dyan. Kabisyo, nakasama nyo po ako, Konyo Bicolano. Tatawid na po ako sa radyo. At maraming salamat sa mga online friends natin. And exit na muna ako. Kabisyo, ito po ang panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isunod. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga.
mukha? Di, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no!
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Wala namang nanutok ng baril sa kanya para mag-propose dun sa babae. Ginawa niya yung kasi yun ang gusto niyang makasama habang buhay, hindi ikaw. Gusto niya lang yung convenience na naibibigay mo sa kanya, yun lang yun. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Grabe naman kasi mga eksenahan sa Dear Love kanina lang. Alam niyo mga kabisyo, talagang mapapakamot ka ng ulo. Anong kakamutin mo? Ulo, ito naman. Hindi kapag may mga ganitong taong nakapaligid sa'yo, yung real talker. Oo, totoo. At saka ako na-appreciate ko yung mga taong real talkerist talaga. Yan. Mga real talkerist sa paligid ko kasi sila talaga yung pinanggagalingan ng mga super legit and all na constructive criticism. 'Di ba? Kasi aminin po natin na ang dami diyan ang daming ebas ang daming ebas sa iyo, ang daming ebas sa relasyon na meron ka, sa journey na tinatahak mo, pero ang gusto lang naman talaga nila siraan ka, panghinaan ka ng loob and all. Pero ang maganda dito sa Dear Love natin, yung ate dito ni Marga na isang katangahang ginagawa natin. Kaya ako, imbis na mag-focus dito kay Marga, na ang hilig-hilig yumakap sa mga taong red flag, na na binababa yung value niya, na para bang ano siya, para siyang Netflix, na pwede siyang multi-users. Yan. Diba? Kapag ganun, pinapababa mo yung value mo sa ibang tao. Ayaw natin ng ganun. Kaya hindi natin i-highlight yung ganung side ng kwento na to. Bagkos i-celebrate natin yung mga katulad nung ate ni Marga dito, na kung saan kasi pinapaintindi sa atin na yes, we're just tao. 'Di ba? Tao lang din tayo, nagkakamali tayo, and then at the same time, kung minsan ito talaga yung epekto ng pag-ibig sa atin parang alak, nalalasing tayo na para bang hindi na natin alam yung ginagawa natin, na parang sa paningin natin tama, pero para sa kanila maling-mali talaga. 'Di ba? These are the people na ina-appreciate natin at sineselebrate natin dahil gusto lang nilang mapabuti tayo. Diba? Kaya mga kabisyo, ikaw ba, ang katanungan ko sa'yo, meron ka bang isang tao dyan na isang real talkerist? At kung meron man, pahalagahan mo na yan. At kung di naman, be that person sa mga kaibigan o kapamilya mo dyan, ha? O siya mga kabisyo, bukas na ulit tayo magdramahan at magchikahan. Susunod na po ang mas kumikinang na usapan ni na Nicole Yala at Diego Bandido. Kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!